Hi guys! Welcome back to my channel. Isa sa mga tips para makatulong sa pag-grow ng channel mo by adding in-screen to your YouTube videos. Before tayo pumunta sa actual tutorial, please don't forget to subscribe if you are brand new to my channel and hit the bell so you will get notified on my upcoming videos. Here we go! In-screen can be added at least 5 to 20 seconds of your video. You can use them to promote other videos, encourage viewers to subscribe and more. May mga viewers tayo pag nakita nila yung in-screen mo at saka nagusto nila yung videos doon. I'm sure click nila yon para i-play yung videos mo. Your videos must have at least 25 seconds long para makapaglagay ng in-screen. In-screens are not available kung yung mga videos mo nakasit as made for kids. Guys, pag naka-open na yung YouTube channel nyo, punta lang kayo dito sa yan, YouTube Studio. Yan. And then pag nandyan na kayo, punta lang kayo dito sa videos. Yan, dito sa mga videos mo guys. And then edit mo lang ito. And then may dalawa kang option, either dito ka pumunta or dito ka sa may editor. Parehas lang siya guys, either dito or dito. Pero dito natin gawin. Yan, yun nandito na siya. So may mga template po siyang available. Yan, pwede mo yan sundan. Ito, depende. Yun ang template niya, for example. Yan. Import from latest video. Ito naman, playlist. And subscribe. Dalawa siya. Itong bilog na to subscribe to guys. Ito naman sa isa, video or playlist, subscribe. So, may ano siya. Okay, example gumaya tayo sa template nila. Ayan, click lang natin. Automatic nandyan na yan lahat. So, one click lang, nandyan na yan guys. Pero pwede mo rin siya i-adjust. For example, pwede mo i-adjust. For example, ito. Ayan. Click mo lang. Ayan. Pwede mo yan i-adjust. Ayan. Ito rin. Pwede mo rin i-adjust. So, may option ka guys para i-adjust mo siya. Pero doon naman tayo sa ibang paraan na gusto, for example, yung specific video ang i-promote natin. So tingnan natin guys paano din gawin. Ganun lang. For example, discard ko lang to. In-screen. Babalik lang tayo ulit dito. Pero mag-add lang tayo guys kung doon sa specific kung anong gusto natin. Punta ka lang dito, add in screen, for example, subscribe. Pwede ko subscribe. Pwede kayo ito guys mag-add hanggang 4. Maximum siya 4. Yan. Ito. Tapos, aduli ako, for example, video, either playlist, channel, or link. Depende sa iyo guys kung anong gusto mo siya i-promote dito sa in-screen mo. For example, ako guys, ang gusto ko ay yung video, gawa ko ng specific na video ang gusto ko. Ayan, punta na ako dito guys, choose, dalawa yan yan, makikita mo yan guys, most recent upload, tapos naman best of viewer, choose yung specific video, hirap mo dalawa yan. Ayan, makakapili ko anong gusto ko i-promote. Yan, kasi piliin ko to. Nandiyan na yan. Dito naman sa taas, pwede naman siya i-drag. Ang gusto, pwede mo rin pagpalit ito. Yan, depende kung anong gusto mo, kasi ito pag dito ilagay matatapan mo kako. Yan, dito ilalagay, dito ka rin ilalagay. So nakakuha na tayo ng specific video. Okay naman, try naman tayo doon sa for example, magdagdag ulit tayo ng example natin yung playlist. Dagdag natin yung playlist. Ayan.
Yan, kung anong gusto mong i-promote na playlist. Yan, how to earn money. Yan, ikaw guys, kung anong gusto mo, sa matulagay ko. Yan, pwede ko rin siya drag dyan, lipat ko rin yan. Pwede ko rin siya adjust. So, adjust ko ito mamaya. Yan, pwede mo yung adjust. Ito rin. So, nasa yun guys kung paano at saka anong gusto mo ipakita yung screen mo, yung gusto mo i-promote. So, for example, magdagdag ulit tayo ng specific video na gusto natin i-upload, i-promote. Kung anong gusto natin i-promote guys. So, punta ulit tayo dito. Yan, for example, video. Pili ka, most recent upload kung ano yan, or kung ano ano mo sa viewers mo. For example, dito sa recent upload, i-promote din natin yan. Click mo lang naman eh. Wala namang ganong kahirap. So, yan, i-click mo. Tapos, yan, automatic na yan. Dito na yan. So, nandyan na po yan, most recent upload. For example, magdagdag tayo ng isa, malamang di nagagana guys, kasi ang pwede lang idagdag dito guys, apat, maximum 4. So, dagdag tayo. Yan. Hindi ka na makadagdag, hindi ka na makapag-add, kasi nga nagawa mo na yung maximum. So, maximum talaga 4 guys, hindi pwede punuin mo yan. So, punuin tayo gan. Yan, gusto ko yan. Yan. Dapat nakaganito, hindi yung positive. Yan, dapat nakaganito yung ano mo, hindi siya positive. Yan. Okay. Yan. Ngayon, tingnan natin kung anong kalalabasan. Okay. Yan. Ito na yung ano ko. Ito pa, isa. Ito pa yung isa, yung playlist. Ito naman yung most recent video ko. Yun ang pagkasunod-sunod niya guys. Okay? For example, pagpalit-palitin ko to, depende sa'yo. Yan, palit ko dito. Iligay ko doon. Yan. Yan. Tingnan natin kung anong palabasan. Try ulit natin. Ulit natin. Yan. Sa. Dalawa. Yan. Yan. So, ganun nga guys. Kung anong gusto mo, anong videos na i-promote mo, ano yung design na gusto mo, kung anong unahin mo. So, depende sa iyo yan. So, ganun lang yan kasimple guys. Sobrang simple lang. So, ipakita muna natin guys kung ano nangyari doon sa ano natin. Tignan natin, okay? Save ko muna to. Tapos, ngayon, tapos punta ko sa channel ko. Kasi play natin. Play natin yung so ayan. Ayan, lumabas na. Ito pa. Ayan. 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 So, ganun lang yan kasimple guys. Okay? Itong ginawa natin guys, ibig sabihin na makakatulong ito sa pag-grow ng channel mo. So, isa sa mga paraan niya para mag-grow yung channel mo. Kasi lalong-lalo na guys kung nag-ano ka palang tawag doon, hinahabol mo pa yung 1,000 subscriber, 4,000 hours para ma-monetize ka, ma-approve ka ng YouTube. Try mo lang, subukan mo para makatulong sa channel mo. Lalong-lalo ka na guys kung bago ka pa lang or
nagplano ka palang magkaroon ng YouTube channel. So guys, malaking bagay ito para makatulong sa channel mo. That's all guys. Sana nag-enjoy at may natutunan kayong lahat. Please give thumbs up if you like this video and leave your comment down below. And please share this video to your family and friends. And if you are brand new to my channel guys, please don't forget to subscribe and hit the bell to get more updates on tutorials, tips, reviews, and strategies guys. By the way, please check the link on my description. Maybe guys you will be interested. Thank you for watching. Bye bye. Jemaithespider at your service. Bye bye.